Assalamualaikum. Ako ang inyong guro, Teacher Amy G. Bubong para sa Araling Panlipunan 7 na maghahatid sa inyo ng mga aral upang mas palawakin pa ang inyong kaalaman ukol sa mahalagang likas na yaman ng Asya. Handa na ba kayo sa panibagong talakayan? Ako rin! Bago tayo magsimula, tukuyin muna natin ang mga larawan na may kaugnayan sa ating talakayan. Tutukuyin ninyo kung anong uri ng likas na yaman kabilang ang mga ito. Una, ito ba ay yamang lupa, yamang mineral, o yamang tubig? Ang tamang sagot ay yamang lupa. Pangalawa, ito ba ay yamang tubig, yamang mineral, o yamang lupa? Ang tamang sagot ay yamang tubig. Pangatlo, ito ba ay yamang lupa, yamang tubig, o yamang mineral? Ang tamang sagot ay yamang mineral. Magaling! Ang mga kabundukan, karagatan, kagubatan, kasama mga hayop at halaman, maging ang mga mineral sa ilalim ng lupa ay bahagi ng ating mga likas na yaman. Ito ang ating ginagamit bilang puhunan sa pagtugon sa ating mga pangangailangan at kagustuhan. Ang bawat rehiyon ng Asya ay may iba't ibang angking likas na yaman. Una, ang Hilagang Asya. Ang Hilagang Asya ay may parehong likas na yamang lupa o gubat, yamang tubig at yamang mineral. Ilan din sa mga likas na yaman ng rehiyong ito ay ang mga sumusunod. Taroso sa Siberia na kabilang sa yamang gubat. Caviar o itlog ng mga sturgeon na kabilang sa yamang tubig. At mga yamang mineral sa bansang Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan at Uzbekistan. Tulad ng ginto, langis, natural gas, phosphate at iba pa. Nagpaparami din sila ng mga tupa at baka para sa karne at gatas. Ang ikalawa ay ang Timog Asya. Mahalagang yamang likas sa rehiyong ito ang ebony. Isa sa mga punong ipinagbabawal putulin ng mga bansang meron nito. Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay sa rehiyong ito. Palay ang mahalagang produkto sa rehiyong ito. Pagtatanim ng opyo sa Afghanistan kahit ipinagbabawal ng pamahalaan. Ang ikatlo ay ang Timog Silangang Asya. Ang rehiyon ay nakadepende sa kagubatan nito. Tinatayang nasa 84% ng kagubatan ng Brunei nagsisilbing panirahan ng iba't ibang uri ng unggoy, reptile at ibon. Sa kagubatan naman ng Myanmar, matatagpuan ang pinakamaraming puno ng teak sa buong mundo. Malaki ang deposito ng langis at natural gas sa Indonesia. At ang mahigit sa 80% ng langis ng Timog Silangang Asya ay nanggagaling sa bansang ito. Gayun din ang mahigit sa 35% ng liquefied gas sa buong daigdig. Liquefied gas din ang pangunahing mineral ng Malaysia habang tanso naman sa Pilipinas. Ang mga malalaking ilog ay pinatatayuan ng dam ng ilang mga bansa at nililinang para sa hydroelectric power na siya namang pinagkukunan ng kuryente. Ang ika-4 na rehiyon ay ang Silangang Asya. Nasa China ang may pinakamalaking reserba ng antimony, magnesium at tungsten sa buong daigdig. Gayun din ang reserba ng carbon dito na isa sa pinakamalaki sa buong daigdig. Salat sa yamang mineral, ang Japan, bagamat nangunguna ang bansang ito sa industrialisasyon. Pangunahing pananim sa rehiyong ito ang palay at siyang nangunguna sa produksyon nito sa buong mundo. At ang ikalima ay ang Kanlurang Asya. Sagana ito sa yamang mineral, particular na sa langis at petrolyo.
Pinakamalaking tagapagluwas ng petrolyo sa buong daigdig ang Saudi Arabia. At malaki rin ang produksyon ng langis ng mga bansang Iran, Iraq, United Arab Emirates o UAE, Kuwait at Oman. Ngayon ay subukin natin ang inyong kaalaman. Unang katanungan. Saang rehiyon ng Asya ang may pinakamalaking deposito ng ginto? A. Hilagang Asya. B. Silangang Asya. C. Timog Asya. At D. Timog Silangang Asya. Ang tamang sagot ay A. Hilagang Asya. Pangalawang katanungan. Anong bansa ang may pinakamalaking reserba ng antimony, magnesium at tungsten sa buong daigdig? A. Korea. B. Pilipinas. C. Japan. At D. China. Ang tamang sagot ay D. China. Pangatlong katanungan. Mahalaga ang likas na yaman sa isang lugar sapagkat ito ang tumutusto sa pangangailangan ng mga tao para sa kanilang pamumuhay. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Nasagutan niyo ba ng tama ang inyong mga gawain? Magaling! Sana ay nasiyahan at natuto kayo sa ating pagkilala sa mga likas na yaman ng bawat rehiyon sa Asya.